kay ate. Ito pa yung bagong anak ko. Ito ang dami oh. Isang lahi lang to. Ah, Iba-iba lang kulay nila. ito lang ito Ibang- ata yung ibang nanay lahi nila. yan. Ang dami. Akala ko dati Ray, isa lang yan. Ibang lahi yan. Ito, pareho yan. Nakita mo sa ano, iba-ibang ano yan. Ito yung mahal na ano, yung spot. Ito yun. Yung mga ano pala, iba pala presyo niyan no. Akala ko isa lang. Hindi. Ano yan? Ito, ngayon lang ako nakita niyan yung black. Oh. Yung parang ano dun, parang pusa. Parang ano. Ito, ang laki na ito. May anak na ba ano? Ano, may baby siya. Si Ellen, ito si Emily. Tutuwa si Summer na ito. Kung may kulungan ka eh. Mapadala ni ate. Balbon siya no. Ibang lahi. Anong ano niya? Lion head. Teddy Lionhead. Blue. Diba ito ano, black ba yun yung yung mata isa niya. Oo. Black yung mata niya tapos yung isa iba pula no. Ang mukha nito. Yung lion head dyan? Back yan? Ang daming ano, lion. Ay, lion. Yan ang dami. Lion lap din, yung isa. Patay yung pare. Ito rin, laki oh. Ang iba kasi dyan pang pet. Ang iba pang meat. Mm. Ito din yung Ito. ganda, oh. Parang pusa. Ay, parang Kabit din ito rin. Oo, marami dyan. Ayun lang yung mga ano nila. Mga breed nila. Oo. Ang laki no. Yung gabi ko, graded na. May bumibili dito sa atin mga taga pet shop. Di ba wala nang laman no? Mga na. Ang nakuha nun. Kaya mabilis lang yan. Pag nanganak kasi yung ano, yung mga yung ito din yung maganda. Nakaano doon? Manipis yung buhok niya. Balahibo. yung doon. Ay, After isa. 2 months Ayan, kasi, maganda. 2 months kasi yan, pag ihiwalay na yan, kailangan isa-isa na silang kulungan. Parang daga yung mukha nito. Ang ganda oh. Well, yung nandun no, yung manipis yung ano. Ayan, tatlo yan sila. Magkakapatid. Ay ito, kahit magkaibang kulay, magkapatid yan. Kita mo naman sa ano. Yan. Rex. Mini Rex. Ang dami. Yung mga nasa kabilang mga baby pa yun. Oh. Mayroon Yung mga pa maliliit. iba din to. Dalawang buwan. Yun, iba din yung Iba din. Ayun, kaya mo dun no. Yung gulong niya. Ayan, sa dulo. Poland. Holland look. Holland blue. Ang ganda yun. Pagawan ko yung itong set up sa ano, sa Strala. Ganito. Para pag umuwi ako sakali, at hindi bumalik. Ay, naluwa Yung- talaga ng apple cider yung tubig. Oo, nilalagay. Sa isang ganito, ilang ano, apple cider? Apat. Apat Pero sa kwan na kasi, tatlo lang nilalagay ko. Apat na? Kutsara? Hindi, apat lang. Apat. Nasaan yung sayo dito? Nasaan yung pet mo? Ito tsaka sino? Christopher. Si? Christopher. Si Christopher. Yeah. Nga pareho silang lionhead. Yeah. Tapos ito kasi. Ano yun? Magkapatid yan sila o hindi? Hindi. Pwede, pwede silang ano? Ay, hindi kumain ng kwan. Yan o, dito. Ano yun ang Oo. malong di ba? Hmm. Maamo pala talaga sila no. Ay, kumain. Kala ko kasi dati nangangagat sila.
Ayan yung pinaka-makuha nila. Ano? Hindi naman Masungit, masungit. Nakarami na rin yan. Kasi pag hinahawakan ka, gano'n yun. Pero gusto ko ulan doon, pero ayaw ko lang. Kasi sa site ko, babaha. Hmm. Kaya kawawa.